As you can see in here, I have a pimples. I have also pimples over here, and also have a breakout over here. See you later! Hey everyone, Jeshie Urs here again and welcome back to my channel. So today's video is about a review product from somebymi. As you can see here, I have the somebymi product, which is AHA, BHA, PHA 30 Days Miracle. So I have toner, I have serum, and miracle cream. As you know, the basic one or the normal skincare is a cleansing or wash your face. And then afterwards, it's a toner. And then serum and then moisturizer creams. So, ibubuksan lang natin. Actually, nabuksan ko na siya kanina. Pero, kasi naku-curious ako. Pero hindi ko pa siya nagamit. As you can see in here. Ayan. May ano pa siya. So, ito po yung toner. Is a miracle toner. So, AHA, BHA, PHA, niacinamide, 2%. Real tea tree oil. Tea tree. So, ayan po siya. So, AHA, BHA, and PHA work as effective exfoliator to leave the skin cleaner and more radiant than before. So, ayan po siya. Details about this product is a peppermint and tea tree scent, hypoallergenic, no alcohol, dermatology tested, and no paraben. Also, miracle serum, which this serum is a great to remove the dead skin cells, repair a damaged skin barrier, and soothe the redness. If you are looking for a concentrated tea tree serum that is gentle to soothe and calm your blemish-prone skin, this product is definitely for you. It's a AHA 30 Days Miracle Cream. Fight acne with somebymi Miracle Range. The Miracle Cream works with the strengthening of the skin barrier. It's incorporate 3 top acid AHA, BHA, and PHA, designed to the exfoliant of the skin and detach dead skin cells, while soothing and protecting and repairing damaged skin cells. So, yun. Susubukan na natin for tonight. So, double cleanse lang ako. Double cleanse kasi may makeup ako or may foundation ako sa mukha. Gagamit ako ng cleansing balm. Here. It's from Clinique Zero. So, ito po siya is a trial kit. So, susubukan na natin siya ngayon. So, paano ba mag-double cleanse? So, yung double cleanse po is, unang-una, gagamit kayo ng either cleansing oil and then after doon, yung sabon. So, yun po yung ibig sabihin na double cleansing. Kasi nga, may mga ibang ano naman na hindi natatanggal on one cleanse lang. So ngayon, susubukan natin or susubukan kong mag-double cleanse. So, yan nga. Ito namang AHA, BHA, susubukan natin in 1 month kung ano ba ang reaction ng mukha ko. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang mukha ko without makeup. Para malaman natin kung effective ba siya or hindi. So, maganda naman siya. So, yan na. Hugasan ko lang muna. So, guys, I'm back na. Nalinis ko na yung mukha ko. And as you can see here, this is my face. As you can see in here, I have a pimples. I have also pimples over here. And also have a breakout over here. So, yun na nga. Ito nga yung mga problem ko kasi may mga acne mark ako. And as you can see here, I have also here. So, now let's try the toner. So, for you to know, guys, kung gusto nyong malaman kung paano ba malaman kung this product is fit for you or may allergy kayo or hindi. So, unang-una, bago kayo gumamit ng mga product na hindi nyo pa alam kung ano ang reaction ng mukha nyo or sa skin type nyo, unang-una, i-test nyo muna either dito or dito sa likod ng ng tenga or dito naman banda sa natin, sa may, anong tawag dito, sa may, dito banda. Ayan. So, i-test nyo siya dyan and then wait until 48 hours kung may reaction ba. Kasi, minsan kasi, in depend of the skin, minsan, nagre-react sila or nagre-react sila na direct. And then, yung iba naman medyo mabagal. So, much better talaga if ever mag-try kayo ng bagong product, i-test nyo muna sa sa dito or sa likod ng natin, tenga. So, yun po ang unang natin para malaman kung kayo ba ay allergy kayo sa product na yan. So, actually, ito, na-try ko na kasi may trials pack ako. So, yun nga, lahat ng product na yung, ang hindi ko palang na-try na i-test, which is the I'm From, yung I'm From. At saka yung
Pion Kang, hindi ko pa yun na-try. So, somebymi is na-try ko na siya, and now let's try to this one for 1 week kung ano nga ba ang mangyayari sa mukha ko. So, as you can see here, ito nga yung original face ko. Yan. So, let's try na to open. Ayan, bagong-bago pa talaga siya. So, normally, people use the cotton. Ay, amoy ano siya talaga. Ayan. Amoy. Ayan. So, yung iba gumagamit ng cotton para i-ano nila. So, while ako naman, gagamit lang ako ng kamay. Pero wala ding masama kung gumamit kayo ng cotton or yung kamay nyo. Yan. Mabango siya. Amoy tea talaga siya. So, some other vlogger, ginagamit nila is everyday. Yung iba naman is every night lang, and sometimes ginagamit nila 2 times a week, 3 times a week lang. Hindi siya everyday. So, let's try this one as a 3 times try natin siya everyday in 1 week kung may reaction ba sa mukha ko. Next naman is yung Miracle Serum, PHA, BHA. So, as you can see earlier na-explain ko na siya kung ano ang makikita nyo dito. Shake lang natin. Para siyang kasi most of the serum is sticky. Yung medyo malambot ba siya. So, nakalagay naman dito is skin irritation, twisting ko. So, ayan na siya. Tigas pa talaga. Yan. Yan. Parang may mantika siya, oh. Di ba? So, ito naman sa serum. Mabango din siya. So, yun na. Next natin is yung somebymi Miracle Cream. So, ito po yung last step. Yan siya, guys. Po guys, yun po yung first day ko. So, let's try to check tomorrow or on the next day kung ano ba or may reaction ba yung mukha ko. Yes! Hey guys! Today is 3 days since ginamit ko siya. So, as you remember the first day, ito siya, may pimples ako. Over here also, meron ako. And dito din, meron ako. So, ngayon, is wala na yung nandito, and then wala na dito. And ito naman, is pawala na siya. And then, the day after ko siyang ginamit, kinabukasan, may tumubo, which is, ito ang tumubo. Maliit lang naman. So, now is our 3 days. So, ginamit natin siya. So, ito po. And ito, serum, and somebymi Miracle Cream. Let's see na lang in 1 week kung ano ang kalabasan sa aking mukha. This is experimental lang. So, kung paano ko siya ginamit nung una is the same pa rin kung paano ko siya gagamitin ngayon as of 3 days. And then, yung iba pwede namang gumamit ng cotton, pero for me is na-absorb kasi siya sa cotton, pero mas maganda din sa kamay or sa palm mo siya ilalagay, or pwede din naman sa cotton. So, some people or some blogger, the skincare blogger, ginamit nila ito is alternate days, like 2 times a week or 3 times a week, and then once in a day lang. And binasa ko din siya sa account nila, sa page ng somebymi talaga, which is sinabi naman nila is every day, morning and evening, and ano lang siya, kasi nga yung toner nila is very light lang siya. So yun na nga, ang sinunod ko is yung somebymi. Pero of course guys, kung hindi naman kayo sigurado, much better na lang talaga na i-alternate nyo, kasi nga hindi nyo naman alam yung product. So as you remember, I say from the first video or first day na kung paano mag-check ng product, kung effective ba siya sa'yo or may allergy ka ba or wala, or may reaction. So ngayon is my Miracle Serum. As you can see here.
Ayan. Ito lang yung tumubo. Pero yun nga, dito namatay na siya. At saka yung nandito, walang-wala na talaga. And ito na lang, lumiliit na siya. So, ayan, wala pa mga tumubo. Ito lang so far. Ito lang, maliit lang din. And ito, wala na siya. So, ngayon, isa serum na ako. So, ganun pa rin ang proseso ko. Ito, ginamit ko siya morning and evening. So, kung gagamit naman kayo sa morning, make sure talaga na pagkatapos nito ng 3-step, igamitan nyo ng sunscreen. Importante talaga ang sunscreen kasi pag lalabas kayo, medyo ito siya kasi parang ano siya sa sun. So, kailangan talaga ng sunscreen. Yan, para hindi, kumbaga sa atin, skin-borne, yan ganun. Yeah. So, same pa rin ang proseso. Yan. Ginaganon ko lang siya para massage. So, don't forget also guys sa liig nyo kasi unang-una nakikita. Kasi hindi pantay kung sa mukha nyo lang ilalagay. Dapat talaga lagyan nyo din sa liig nyo. So, yan. Actually guys, konti-konti lang ang nilagay ko kasi nga everyday ko naman siya ginagamit and morning and evening. Sobrang pagod ko guys. May work na kasi ako. So, sobrang pagod ko. Actually, ngayon din pagod na pagod ako. Pero, since it's my 3rd day, so kailangan ko pa rin i-vlog to para sa inyo. To share my experience. So, yun nga. Ito na yung somebymi. And, for me naman, at the beginning, nakikita ko naman yung reaction sa mukha ko. Yun nga, may tumubo. Pero, bawing-bawi naman kasi sunog na yung, or wala na yung pimples ko dito at saka dito. Naalala nyo na fresh pa yun. So, okay naman siya sa akin. Pero, syempre, hindi naman tayo lahat parehas ng skin type. So, make sure lang talaga na i-test nyo muna. I-test nyo muna kung may allergy kayo or may reaction ba sa skin nyo. Pero, we'll see na lang this one week. And then, tuloy-tuloy ko pa rin siya hanggang 1 month. Pero, syempre, ipapakita ko sa inyo ang resulta ng 1 week result. So, yan. Ready to sleep na. Actually guys, baka nagtaka kayo, maliwanag pa talaga siya ngayon and it's already 9:45. So ayan, yung oras is yes, is 9:45 in the evening. So actually matagal na siya magdilim ngayon kasi summer na siya. So it's time, in 1 hour it's time to sleep na. So I prepare myself to go to the bed. Hey guys, so ngayon is 7th days. Actually, yesterday is 6 days hindi ako nagamit ng product ng somebymi. So parang na-escape ko siya ng 1 day out of 7 days. So ito na nga, ito na yung last day for the 1 week na ginamit ko. Ito, which is serum toner in magic cream. Ano ba yun? Miracle cream. Yes. So as you can see here, ayan, you remember ng una, may pimples ako dito at saka dito banda. Pero ngayon wala na siya. And ito naman is as in super liit na talaga. And yung tumubo, ito siya. Ayan. Ito yung tumubo. So far, ito lang yung reaction ng mukha ko. But, I feel something na sa umaga kasi parang hindi ko alam kung ano ba yung tawag doon na parang may maliliit na ano. Pero hindi naman siya blackheads, hindi din siya whitehead. Pero, ito na nga, so ito na yung 7 days na ginamit ko siya. So, after nito, ito tuloy-tuloy ko pa rin siyang gamitin hanggang maubos to. And then, I'll let you know kung ano ba talaga ang result ng somebymi Miracle Cream sa, sa face na, which is they have acne prone and hyperpigmentation. Ito po yung mga pilat-pilat sa acne, yung pimples yung kabataan ko. So, ito na nga. Ito na yung last day ko. So, always remember na pwede kayong gumamit ng kamay and wow, ganun lang siya kaliit. So, yun na nga, na-escape ko siya yesterday. Na-escape ko siya yesterday, pero siguro pagod na ako, kaya hindi ako nakagamit yesterday. Parang nagugas lang ako ng mukha, and then, yun na, tapos na, yun, natutulog na ako. So, yun na nga,
Tapos, basta one day lang ang na-escape ko. Pero, so far, okay naman. So far. So, okay naman siya sa akin. Pero, hindi ko lang alam kung after 1 month na ginamit ko siya, kung ano ba ang result ng ng mukha ko. So, nakikita nyo naman sa first until 7 days, kung ano ang latest ng mukha ko or ano ang update ng Miracle Somebymi sa akin. Parang lagi akong nagsasabi na Miracle. Ayun na nga, Somebymi Miracle, either toner, serum, or Miracle Cream. So, tingnan lang natin ng 1 month. So ngayon, ito muna yung 1 week or 7 days ang i-update ko para makita nyo sa first day to 7 days kung ano ang reaction ng skin ko. Actually guys, ito na binili ko siya sa Yes Style, and then hindi ko ginamit yung pera ko, which is parang may code ako, promo code, which is galing sa Yes Style na voucher siya na pwede akong kumuha kung ano ang gusto ko. So yun na nga. So some product naman is sponsored ng Yes Style. So ito lang talaga kasi nga naku-curious ako, and then ano din siya sa parang fit din siya sa sa skin ko kasi nga may pigmentation ako ganun, or mga pilat-pilat. So ang iniisip ko ngayon is, yung may warts kasi ako dito. Ayun talaga siya. Ito talaga ang matagal natanggal, namatay. Pero yung that time, the first day, fresh na fresh. Tapos kinabukasan or after 2 days, nawala na siya. Pero ito talaga parang unti-unting lumiliit lang. Yung ganun. So, medyo matagal siya natanggal. So, yun na nga guys. So, yun lang po guys. I hope you like it, my review. And babalitaan ko kayo after 1 month, or it depend na mauubos ko siya. Papakita ko din sa inyo hanggang maubos siya. Pero of course more than a month or 1 month ko siyang magagamit siguro. Kasi nga paunti-unti akong gumagamit nito. So don't forget guys, gagamit kayo ng ganito sa umaga. Don't forget to put a sunscreen kasi sobrang init na ngayon and it's summer. Kailangan talaga may sunscreen. So yun lang po guys. Thank you so much, and don't forget to like, subscribe, and share, and comment down below also. Thank you guys. Bye bye.